Meron pa din sa likod na ito, sa likod yan, patakbo yun. Kita mo, walang balikan. Sa likod. Meron pa dyan. Pwede yung isa. Ito yung isa. Ito may tatlo sa kanila. Ipambato ka dyan. Pati mo nga. Dyan, ito mo. Ano sabi sa'yo ng lalaki? Ano sabi mo? Pakita ko. Utang ina. Joe na yan. Goku. Wala pala akong scoop. Wala akong scoop. Nag-aim pa ako dun. Ang ina, sumikot pa ako pag tingin ko. Wala pala akong scoop. Hindi ko kami na ano.
namin pinag-aralan. Wala ulit natin sa cardio. Hindi, ano na lang, 15 hours.
Iyo. Wala na dyan. Hindi ko ka sa labas. Meron din ako. Papalag na sa ako. Ay, saan ko? Ang mga yung mga ginagawa ko. So, may sniper, sniper ayaw mo. Ayoko. Tulalay ko lang para pag nag-sniper ako, para nag-sniper ako. Hindi mo na din dyan yung ano. Meron dyan, hindi sa Pilipinas. Wala, nakasakay ka na. Ilan lagi naka-overload kasi ang puta. Lee, bawasan mo nga to. Naka-overload kasi ako. Oh shit. Ina mo. Baka wala nang bahala. Ayun. Ayun, wala nang bahala. Okay.
sila, no? Oh, matigas. Mahirap naman talaga pa sa buhay. Kaya, maganda sa buhay. Ano sa buhay? Merong bakit ang mga kapatid? Dito ako. Hindi, kaya pag kumapun, no? Hanggang sa pinisan ng mga bata. O, Ali, ako na mag-snipe. Dito mo na konting pala mo. Bala. Snipe. Ito na. Kakasabubi ko mga tae nun. Extra. Magaling ako sa'yo pumutok ng snake. Hey! Puta ano yun? Tumano. Tatayo yan. Ano wala tayo SNG? Ay! Huwag ko lang ng ano. Yung lang, lobat. Ikaw ba yun sa water? Oh shit. Sa loob? Oo, nasa loob.
Sino ba ako? Ito yung kasi sa likod. Ito binigyan na SMB. Dalawang SMB. Really? Yun na naman. Wala, meron na nakasabot. Dito ba? Sa ano, sa kabila yun. Ayan. Ayun o. Dapa. Yung sorry no. Ito lang yan. Ito lang yan. Gilid. Ito ah. Isa to. Open the door. Tapos. Yung pinag-iwan ko na kasi. Dili. Wala kaya ano.
ako. Balik sa tago. Kaya natin sa bundok tayo. Shit. Wait, wait lang, ito ako. Bago pa, dalawa yan. Sige, sige, Algin, likuran mo na. Ganyan ka sa gilid, dito din ako sa gilid. Dito. Algin sa bato. Iputang, iniyaw na. Dito ka sa akin. Ayaw makalit yan. Kaya dito. Kaya mo? Kaya dito. Kaya dito tayo ikot. Ito na, ito na. Sige, ito ka. Ako na lang, ano ako eh. Tulog ka lang kung pala sila, bro. Kaya kinakabahan ako ano, sa ulo ako. Baka pag-rush ko po. Ikaw yung ano, ikaw yung arrange sa ako. Hindi ako umakbaw. Sabi ko dalawa, nakapita. Sabi ko dalawa, rush ko na yun. Gulat ako. Meron kang tip, meron kang dito. Ada pa yung mayroon pa rin. Ayun tayo ng balik, ginagawa mo yung ganun ba rin? Aba, mukhang binibigay sila sa baril yun.
Lalaki. Ayun ang selos. Ay, bakit ka to? Baka crush ka. Kabila. Di ba yun ba? Bata? Wait. Kunin mo na to. Ito. Kabila. Ayun. Ha? Ano lang ba yan dito? Oo nga, ito. Ayun, ito. Ayun, meron pa isa, meron pa. Meron pa isa. Ayun, meron pa isa. Yan. Kaya nagbawas ako. Yan. Bakit ba? Kaya nga akong kanina eh. Wala ka ng bawas eh. Kunin mo sa taas. Di ba marunong magparko dyan? Oo. Paborito. Aman. Pakita mo lang pala na. Ay, meron pa isa ulit. Ito. Ito. Wala akong travel. Ayan.
pangkatigat, di ba? Sige, sa akin. Daw na to. Daw na yan, sige na. Touch mo na. Daw na yan. Okay. Oh, kasalanan ko. Halos ako nga umubos ng player dun eh. Ulit po. Daw na yan. Ako na, sniper lang yung mo.
Yan. Ah. Ito na. Di. Ayan na, kunin mo na. Isa. Dalawa.
Ayun. Putang ina, akala ko nakasakay ka na sila. Magkita mo na. Oo, ako lang magbabayo. Isa po. Dali mo kayo yun. Yo, Samuel Alex. Ay, dalawa. Oo. Magkakasisi ka Yung naman. Andro, pati sa mga babae. Yan, ay. Pinatiga kayo na sa kinit niya. Wala. Tagbo, tagbo din yun. Yan, sa may kinit. Pati sa rin. Oo, yun sa kanya naman. Yung mga babae, yung mga Ayun, may tao doon, oh. Naka-discount sa'yo. Ayun, dali, tara, sakal. Ayun. Ayun, yung video na wala yung video. Eh, makalas ako. Ano mo, tabo? Sige, na. Bakit na? Taas mo dito, taas mo dito. Yung barilan.
So, dapat ito naman yung ito po na natin yung Uy, ka doon? hindi malaman mo. Baka dito, ba? So, ang dami pa yung oh, putang ina kasi. Hindi pala po siya. Ano ata yung kabalik ko? Ano natin yung order ko kayo. Sa likod. Napira ba? Napira ko na siya. Nakapira ka. Napira ka. Ito yung kotse. Tara na. Uli na mo sila ng video. Nakatayo eh, naka-anis. Ayun o, babae. Hindi sila pa. Bakit? Ulo! Ang sabi. Ikaw wala speak out video. I mean, kung pa nila mag-record pa. Pwede kayo. Sure, nag-buhat mo sila. Iba yung pangayos kami na out na. Di ba yung Leoning? Kung mo yung show. Muna nga yung sigon. Yan lang, last one.
Saka din sa bukid nila kasi sa bukid. Level 7 na tayo eh. Level 7 na tayo eh. Level 7. Natawag na. Bagalan ako. Bagalan ng tawag mo na. Puro ko na ako. Bagalan ko palaki. Puro ko palaki.
may bumaba kayo. Hindi, may ano kasi pa rin. Gago, galing. Isang puto kung ay puto dito, basta na. Dalawang isang gato po. Pero naman sila, pero sila hindi ko matumakbo. Shit! Uy! Meron ka ba dyan? Dito yung isa. Kapag iluwan sila, bubong na ito. Baka tigay na ito. Pero, ito. Grabe ka rin. Taas mo.
baka lang, baka lang. Hindi, wala pa kayo. Ikutan mo kayo. Kaya mo ikutan? Meron dito. Meron dito rin. Ilang ito na? Ano na? Kalilang dalawa? Wala ka daw pang daw bridge. Kaya bahala lang pala din yung ako dun. Smooth naman. Ay, di pwede, sir. Ito yung oras. Hayop ka. Oh. Weh? Weh? Kaya ba? Kamukha ako ito, di mo nyo? No, kapatid niyo. Yung ano, yung kailangan lang ng Wednesday. Wala to. Ano? Nakakaos, ang tikit-tikit na ulit. Wow. Mall tayo ni mall. Mall. Bueno. Hindi, kalaban na. Baba. Ito, nakapalo. Wala yung... Baba. Kumain sa Ay, bago ito. Lang, may loading ako. Check yung ina ng... Papatay ko rin. Ina ng ano.
Sabi na magtatago ka pa. Oh shit! Iingal ka sa baba. Matindi naman ang mission ko. Nandun na. Shit! May rush yung mga dito sana. Baba. Ano ba? Dito ako sa baba. Sakit. Uy! Hindi naman to. Hindi naman to. Ano ba to? Wala akong mga sige, dalawa yung mga itong right. Magkano ano? Nag-ibig ko pero dito sa CJ. Makaligod na ako dito kasi ano, pagkamot-kamot ko yung ano, dito na si Derek. Bimigas. Hindi nakasunod. Kinarush pa. Pagkamot mo Sabi mo ko na nga yun. Ano ko na nga yun? Wala. Ang takli mo. Tambak na ano? Mula. Pag ano, Okay na dyan. batas mo. Dito. Andiyan yung kalaban. Tumayarap natin sa may tango ko, mongoloid. Yan, nandyan. Nakadapa. Nagtutulog na. Ano? Solo. Sugma. Okay na dun eh, kaya nga nagtago na ako. Pero dyan nakadapa yun.
Tutulog na. Ito nagulog. Hindi ko. Pero kung may papalakay. Yun. Nakadapay yun. Hindi naman patangay ko ni Sir. Yung sila niya. Ano yun? Ito may papapalagay ko. Si Jay. Ano sa may meeting na tatlo na? Ano ka dyan? Tarik. Talikod mo. Talikod mo sa mga ano? Nagbuili, nagpangat sa iyo. Wala na hindi ka nakita. Yan, medyo na kayo, minirek. Ako, si Jordan. Oo, kami tulo. Salamat po ito. Dahil natin patuloy naman talaga. Kasi, ano, dahil mga respect sa kayo. Ano rin? Respect sa kayo. Ano, okay na natin. Ano, lumas yan. Ito mga ikaw, iligaw. Yung ano ba yung pinag mo yung ako nyo? Problema mo na mo kung mag-iligaw. Sa taas. Maganda lang mo mga sunod. Ano ako pa eh? Dali ako pa. Kaya ako na ikaw na nag-iligaw. Talaga, rin din lahat. Wala ka doon. Ano kung iyo? Gagawin mo ngayon. Sabi ko nga sa vlog, ito ang history mo naman siya na. Magpagadang ka sa iya, pag ano, Sabi ni Jen, hindi ka ito siya, oh. uy, kanya ko nga yung ano mo, Naku, yung mga pareng pagdengay, ganun no. Ilang ka sa mula, hindi ko nung gamit ka. Sige mo na hiling. Diretso ha. Yun. Hiling muna. Yun na, hindi mo kasi sa ako. Hindi mo na-check muna. Oo, magaling na sa hindi ka na dito matunggo ko, hindi pag-boxo lang. Wala nga yung pwede. Pero nga, gusto ko kasi na yung speech mo. Dahil, binulay mo. Sino yun, Lola? Likod. Ito, sa taas. Ang walang mga ito, ah. Lahat, gusto kanya mo. Ito lang ang ganyan.
Akala niya nasa taas. Wala akong paano. Hindi ko na kahit sa'yo. Ano ba naman? Anong light mo? Si pick-up mo. Ito ba naman? Ikaw naman, pwede ka na dumayo. Baka mahirap ito. Ay, wala nga ito. Doon mo nga ito buko. Doon, binasakit ko. Ay, puta ka yun. Kaya paano nakaubos sa live? Bang! Matira kasi. Isang ka lang. Eh, Pagkatapos ko na ibigay ko ang sabihin ko na nakawat na sa cellphone. ikaw kanya, pagpilin mo, hindi mo kaya, hindi mo kailangan. Doon, nag-lost din sa Facebook ko. Ay, Huh? Yeah, you're not right, right. Meron pa yung utak na nagbo. Ako ba yan? Kasi, ipinagyan dito. Uy, simpo ko. Kaya kaya ko kaya na. Uy, sa ko. Facebook, yung libro, kaya sa Facebook. Kailan magkamubin? Sabi ko ba? Nice one. Simpo. Yo, computer. Matapos ko masalam na. Daro, day. Saan ka? Sabi ko, tapos kung sa doon. Maski po. Yes. Harap pa kayo. Usap ko yung Ito ba ito? Uy, diba, So, ano kung sila kayo dito na ito? Ito. sabi mo ito. Okay. Uy, nilutin mo kasi ito. Sila ko pag Kaya mo itong mga barangay ba na to? ayun. Sabi mo nga, Alex, mas gusto mo ba yun na ako? Pag binili na ang jeep na ang kanto. Wait na ko nga. Siguro nagkakaroon siya yung pagkubahin sa kuya. Tapos na ba kasi tabi? Bakit na natin? Ba't mo? Yes, mo, ayaw. Wala na wala. Mo, mo na nasito. Ano kasi, buti ko na ko. Bawas ka po sa langit. Wala kasi hindi ka nagtutubog. Ano ba mo? Iinulit lang mo yan. Kumakain ka pa. Dapat malapit ka na mag-iot. Ano po? Matagal silang lubot ka nga eh. Ano na si... Marunod ka na ng puno ko. Hindi ko na Ano ito, friend? Alam ka dito. Ano nga nito? Pero, ito sa birthday. Ba't taon? Nagdadaan ka katan mo. Wait, ko na lang ako. Hindi nga daw. Ito kanya nga dito yung Yo, bakit? request sa to. Mag-iwan na lang ako sa studio. Puro anong oy. Ano nga, lapit? All the video. So, kinantahan mo na yun? Dahil mga video. Video. Kinantahan mo siya? Dahil mga. Hindi nga niya. Group chat. Kaya ba siya ang garo? Kinantahan mo nga eh. Pinakanta ako. Pero nagkanta ka.
Ano ginagawa? Ano ginagawa? Sub-song, maski ano-ano, minuto, huling sandali. At nasunod kayo eh, sa kamural sa magsisamahan. Nakanta niya, tapos matik-matik ka na, pero ano niya na pala. Nararamdaman mo na. Yan, buglaw mo mo sa buhay na. Nakuha na siya, gallery niya. I-intro ko pumunta ako. Uy, password! Ako ko na yung pinaling ko sa mga mail, ubay ba na may hindi sa picture. Ah, Pinaling ko sa mga ko. Look. Alright. There you go. sige. Tonight. Tulong today. Hindi na nag-aarugan. Pero wala pa na-excited pa ka. Ako tapos si Sisi. Nakapira ka sila sa age. Wala din dalo. Maganda siguro si Tagpo. Maganda po, si Luminti ko, rawag sa mga. Kasi ko, Ay, Bon. Luminti ko, mga. Nagtuloy pa na nga eh. Tama na, naingan. O, buto ko na kay pag mo. O, wala mga ko kay isawa. Wala na ka. Hello. At kung wala kasi si Ben, Sayang-sayang kipira na. si Malay ko, kung konta ako, Brad. Eh, Sayang-sayang what na nga. Gapo, tinda. Gapo lang ko ng kontra mo dahil mga ang sabi na sa tumakuha ko. So, wala. paano pala mo sabi mo, tapos ka mo. Yun, Naguli na kayo libutan, no? Si Jay. Jay, nag-ano ka mo ang yan libutan, no? Gilat ni kamo, Hindi ka mo nagalat. dumaan. Sa mensahe. Sa ano, sa ano ba ka? Lawan ng mga Morales. Balibulan. Nako, saro. Ano yun? Kasi sa ano, Fatima. Kasi sa Fatima. Balibulan. Kung iba, Andro, sa road, dito sa Lawag, di ba, di Pio.
Ano na ako kasi? Ano yung organ na ba ba yun eh? Check mo lang. Dapat ako, eh. 1,006. Isang ba na ito? Ano? Wala. Wala na nakawan. Bubakay na siya ni Sir Dinay. Bubakay si Sir James. Ayaw niyo bulong ko. Ito talaga na nga. Bubakay. Saka rin. Bubakay. Hindi ko lang ang nangyari. Bubakay. Ayun tayo pa sila. Ay, sorry. Kaya po, tayo ba lang ako po yung sila? Pero maliwala. Wala na sila. Boy, ito binunggo ko sa ngayon na ang dayla. Bilang ko ako. Binunggo ko nga. Wala daw, no. Uy. Ano yan siya? Ano? Ay. Nanyawag na baga. So, propos. Di ba yung ganun ba daw? Ano marang? Bansa. Sa Golden Propos. Doon ang mga Golden Propos. Ano ba mo? Dali na mga blocks. Oo. Ipasang mo na? Ipasang mo na? Dave? Ipasang mo na, Dave? Nagkilingan ako. May ganyan sa CGTV tayo. Nagka-favorite time na. Yoo! So, ano ka na dyan? Diana. Hindi ka nakabayaan. Siguro sa CGTV. Pero kaya ako kayo siya na dahil hindi ko sunod mabalik. Para lumpad niya ko kay Gigi Red na mag-gila. Ito nga yun. Sabi mo magawa to. CJ. Ang para sa yung magabat. Ay para sa akong magabat. Magyano. Ulit. Saan tayo sa CJ nag-ibikalan? Dahil kay Andrea. Dahil si Jimmy ba? Mukha, di palitan lang yung Jimmy. Dahil ako si Santa ng Jimmy. Di ba na pala yung... Mukha ba yun? Ano? Ito na nababad. Busy ko. Yung buto. Pagkano? Makatagaw. Busy ko. One time. Oh. Utang. Busy ko po.
chinelos mo ang labing. Ang lalo dito, Jay. Parang yung motor. Ikaw mo sa Congo, teacher. Dictionary. Baka mo nagbawal na ba? What sa YouTube? Puta tagas ka. Wala nang makano, magaling ka na sa kahit ito. Nawan, Fake. Todo may fake. Na ano. Ako. Biscuit. Buka na ako no. Yes, sa lang siya. Ay, sabi, ay, Maria, naarot yung mga ko. Ito, pinag-guess ko niya. Wala ka mong kayo ito, robot ang yung sabi niya, baga ito. Limutan na siya, sa pag-ibig niya, baga dahil. Hindi na ako. Respected na doon sa may sharing, limutan ko. Ano ako tarong sa iba, ano. Baka mo kayo na doon. Hindi mo ko, sabi mo limutan ko. Tangin, ang labas na tayo. Yan na po yung Gawang alis mo tayo, di ba? Para sa sarili ko. Sinabuntang ko po niling na. Hindi nga dahil ito na. Nagiling sa lalit mo, mawon. Wala na pa. Ilan mo no? Ilan mo no? Nagpipulot, kinapatay kami. Ano? May ginto na nagagawa niya. Para yung malisip ng mga Very quick, ane. Paano na nga? Paano yung paano binalungan? Buti kung gawin mo dyan. Sabi ni Manu dapat pag matalaw ay bro. Sinaraman mo nila kasi hindi mo makam. Saan ko kumapano? Di ba kanina parang yun eh? Tama.
volleyball. Kami nung mga tangat ko, kami nang bumata, wala daw na kamo yun. Bago yung kamay ako, wala man ang ating sa rin gamot. Kayo nga kami. Ako naman. Oo, hindi kami madali. Ano? Sige, hindi pala makalimutan. Hindi ko wala ako din. Mulit ka. Nakita mo yung kami sa kanya. No. Kanaywa. Ilaw. Malupit. Ayo, ito ka na firma rin. Pili mo ang mga bisantra. Bro. Pass. Snake? Aya. Yun na. Pagkatapos ba na, tatawa ka? Ayun eh. Medyo. Iya, patch mo. Patch to. Ay, patch to. Keep up, eh? Ba yun to? Yun o. Pag nasawa, Ano to? Open ba? Open ko. naman tayo. Galing ako. Dodo ako nga tawa. Ay, wala Oh, talaga. There's the day. Go. Back. Galing ka. Meron na. Alam mo ah.
Wala mo kami. Wala, payuan. Wala. Ano na sana? Challenge ako lang pa doon eh. Alin na ito na pa doon. Ay, yung ano, kaya ni no? Kaya ni, ano ni sa t-shirt. No? Kaya ni, ano, ni John, pag ano yung sword, pag tikiling ko ba na, pero ano, pag ikubo ni John. Kasi nga, nakakita ka, kami dito sa kubo ko yan. Bawal sniper na ka, batik na ito, kulang ba? Ito, yan, saan ito? Ibang kumano. Ano na yun, pagkakita na ngayon? Ang mula nga, sinubiwat ng ganito nyo. Nagdamot ka niya, nakakita mo. Boy, nagagad mo pa na, paano sa bagat mo? Kung paano sa bagat mo, nagsubo kami, kung nagsubo mo na. Oh, shit! Hirap sa gansit ko ba? Wala, idol! Alam mo, sila. Turada ka, idol! Wala, idol! Ano mo iba ba yun? Oo. Pag mata ka na yung alauna. Yaw? Sasabakan doon. Tulungan pa kayo. Tulungan ka. Sino sa dinig ka tangad doon? Noon. Oo. Ano ko yun? Ito yung mga magkita. O ganyan yung kasapula. Bulok na dyan ka, pwede lang. Bulok na FBI train. Ano na wala? Stone. Oo, kumaw. Tapos, laro ko lang. Ako lang yung stone. Ako, ano, free namin, ano, berser natin sa Balkan. Ako, yung ano, yung malit na. Oo. Yung malit na dito. Kasi iba po style na nilo. Laro ako, kasi oo, mga ito. Oo, pero hindi ko nga. Yung ano yung style. Debora ba na? Ano ko dito? Bilog ka na. Pagpalumbakan, bilog ka dito. Kung pala, dito na ka makuha. Kung pala. Ilang taon silang taon rin. Kita ko kasi kasi kami sa radio. Kasi naman ito yung wala. Oo, wala kong bino. Ano may nagsasabi? Saan ako na lumitin? Ito ko yung aray siya. Lumitin ko ako dari. Yung mga wala. Lumitin ba ba? Lumitin. Lumitin ko siya. Okay, nagtaray siya. Kasi yan ang television na ang gobyerno yung nakakalaban sa akin. Ako ka na ba din mo, man? Bob! Ano ba?
Ganito lang ganitong may bultog kayo naman. Ano yan to? Kasi lang. Ada. Ayun mo ka lang ito. Okay, murag kay Kenzo. Murag ka pa yung cake. Ito ka maligay ko. Ito ko yung ano sa mga cake. Yeah, I can make cake. Video cake. So, yung murag may kung ganito. Ayun, murag. Uy! Murag ulan ba? Ha? Murag ulan ba? Kapag. Iyo, Kalau mo sa akin, sa kanila na ito, para ba dito, kinalaban ko, ano na, mayuwa, mura nyo, pinadala yung every day, buboy ko, buboy sila ito, ipuntos ko lang ko, kasi yung talaga ko, sa Roway, kung ako naman kahit na nagkakaroon ko, super, gusto ko na ganda. Isipin. Kasi tapos, ano taga-taga. Ano lang mga nagkikita na. Nagbakaling ano itong ito. Makatapos magkapo pag-picture. Ikaw mo na kayo na duro. Paano ba? Oo. Yuri, gusto ko na yung vlogs na visual. Oo, sa big cars. Para duman lor ka duman so pag galit yung tarong so ayun mga sipit na kung kalawang dito sa taga kaya sa apat mo basta mo kumain para mabakaw na sipit na ang bulan na Di ko talaga yung nagawin to. Di ko nagawin. Dahil din yun. Hirap si Mana. Hirap pa mag-president. Di pa malagawa ko. Kaya ako pala sa akin. Lagi na maganda na akin. Wala po. Di ko naman talaga. Please, ito na ba kumain? Pero manig talaga. Kumain? Yung ano yung kailangan ko manig lang kasi ano yung nag-lang kasi ako. Pwede ba sila ako? Nag-lang kasi gusto. Wow, nag-lang kasi gusto ko. Nag-lang kasi gusto ko. Ayun na pabili yan. Matalbigil si Pinihan. Sabi ko lang yung sa'yo.
may YouTuber na babae, taga Pilipinas, susunod dito. Tagalog ba gano'n? No? Akala kong smoke niya, normal. Ang tanong yung normal ba nga? Nag-i-sleep ko na din. Kasi may ano, nag-iilog sa bahay, kulay ka dito. Wow! Okay, let's go. Magkano? Tapos nagaling ko may bilo. Mura ko lang muna. You got to do it. Managaya dia sendiri itu sesenang kali. Deh, jangan lama terus. Kalau mau beli sebelum okay to, balik sa dulang man. Parehas class. Nag-excel si mo na Look at me, holy bubu di ko na yan, right? Isi sila pa yun ni Gina May. Mapababot ka siya. Gawatin na siya. Auto muna! Pasensya na sa to. Okay. Yo, wala mo na content do. Tara ko hindi na daw sila po. Pwede po ano, hindi ka tao. Ibang lugar sa promotion. Labong malo mas road. Pero kung tumaha, tama, pagpapalitan ko eh. Eh, malagagalag eh. Pagpapalitan. Diludog ang inutan. Fashion, right? Fashion, right? May motor. Ako sila may ano? Ano sa Ben? Ben? Dili Ben? Nasa text mo na. So pag ganun dito, hindi mo kilis pa rin, hindi ko mo pwede ito. Hindi mo ito. So, let's ito. Oh, katag-grade. Bato ko gini ko din lang daw. Makapig mo plat mo, sino mo left ko ito pala? Dahil, kung tawad na pang bota ron, 7. Ano mo ba? Dalo ko na ako. Yan, wala lang. Okay. So, ano aking mo na mo? Alin?
Galing ko pero si Madam. Sige lang kita, men. Hindi yung ang pa yun, men. So, kaya nga pala, dito po mo nag-release ko pa yun. Ang tatagod po ako nga, yung malit ko, after the years mo, talaga niya ako kuha. Pag lang ko yung computer sa ako, ang lang ko yung computer sa ako, mauli ako. Sila sa akin ba yan? Mayaman lang. Dapat ako, dapat tumang may tuwa. Ano yun? May papayo na naman. Kasi ang mayaman naman, si Papa niya, si Papa niya. Kaya, dapat ako tayo kung gabi na dapat ang magbuhay kasi dapat natin. Kasi iba naman ang buhay. Wala na daw memory. At sabi ko may Islamic, nagpahiling na mga pantok si Rachel. Reincarnation. Di mo, ha? Rachel? Kung pipili, ito na hiling ang pando. So, ano siya pinakalaban siya ko sa mga ano sa race ko. Gabi mo, yung ko sa dami. Yung pinag-picture, yung ko. Ayaw. Yung gudangat, yung ko yun. Hindi yung isa ito. Kasi natin, ang magkipili ko lumate nga ito kaya katindi. Pwede pili ko tayo ito. Dinilit. Kami kan sa dinilit. Kami account. Ano ba mabuti ko ba? Ay, nagamit ano ito? Ano yan? Samsung, solid yan. Wow. Kaso may pasat na. May itog na nga. 500 na sa makabalik. Sapon. Ako pa yun talaga zero. Pag nakasiro nga, kahit na pa ako, ay mag-aaral ko din sa libon ako. Dahil ano, pag may ano, mag-aaral din sa ano may dala, diwa. So, pero pag ano, ikaw, ano ko ba, kahit na lang. Ilang years lang.
Isu! Grabe naman ito! Sabi ka naman ay. Wala, iyo. Nagtuturo kayo ng ano turugaw yung Hello! Basti! Ginagaya talagang pata. Ito. Ikaw ko ano yung nagagaya mo ginagawa. Ako sugo na ako na kutsingay ka na usong pero parang rin yung iyo. O paluti. Bang! Bang! Dulot rin ito naman ito. Ito bang diyan? Magmaragkata na mo, kung ano ko, mag-waste time yan, kung ano mo kasi no, ay, kaya
Hindi pala, sila ba na- Pinagtipis ko. Sa ilang piso. Ilang piso. Tawag. Ano yung sinabi ko? Yung mga tekla sa ka. Ataw siya. Dito. Open sa door. Direkta o. Simula dyan mo. Open sa door. Tapos simula dyan mo. Hero. Hey! Patay. Ito raw ito. Ay! Ano ka lang ako? Sana may pang-spin ako.
Bakit ka daw? Ayaw ng kape. Umilag ka. Kape. Huwag ka nito. Wala ka ka? Wala ka nila. Hindi ka sa bibig. Wala ka sa paglaro. Espadil. Espadil. Apa yung espadil? Almarong. Almarong. Tapo game. Tapo game. Oo. Kaya mo ito ng goal. Wala mas ko ano ba yung tambak ba ng powder? Kape ko na nito. Tambak na powder. Diyan ka dito. Pag minsan dyan no, tambak na powder yung bilo-bilo. Ako wala. Diyan rin nagkaroon. Oo. Ay, Pero bilo, powder. ayun. Maskado sabi. Yun, Steven Universe. Ha? Steven Universe. Iyo. Mahal, ano, alas 10, mahal sa 10. Hindi naman. Nagano pa nga yung kapag siya. Na ano, ay hiling ugo na kung pumanda. Ano, Ito mga ano. Hanggang sa ano, hindi ako mag-delay. matama, hindi ko pala ba? Alam mo ano eh. Pag minsan di pa katawag namin pa. Sabi lang, hindi mo na dati. Hindi nga ako hindi ko pumanda ng apat. Hindi mo pahina. Hindi, magpunta ko sa Nakuya ako. Nakuya, pag pumanda tapos apat. Steven Universe. Hindi ka, ano, mapigilit ko nga, hindi sa Catholic Church. Basta pupunta daw, Steven Universe. Ang Steven Universe ko sila. So ano, yung Jake baga? Yung Jake tapos may ice cream baga? Right? Bako yung ano, yung may ice cream tapos yung bubble gum. Bubble gum green ata ito. Tinggiling sa Cartoon Network man. Yung hindi pa ako ito. Yung Jake na kulay yellow na gari ayam, na nag-iba ibang ano. Mas ano, nagiging gante, ano. Kaya ba, mas lalaki na ikos-ikos, puti ang ano, nakahod siya. O, ayaw na yelo? Oo. Hindi ko naman siya O, ayaw na yelo, nag-alabang ka mo? Oo. Ano, ganito, to, adventure time. Yan. Iyan, lagi nila ko ngayon ito. Si Dick Patriciano. Ganito. So, ano, Yung ikos-ikos, tapos kulay blue, may tarambang, may spot. sige, madami ito. Pag-day magaling na ano. Pati ano ito sa gambukol yun. Yung part. Ito is bata. Diba? Tubig cherry. Yan. Kahit kan dati, oo. Mura ko na tumingin. Unya, galing na ano. Kurang naman. Ako, yung aking na ba? Hey! Ay! Upload din sa Mas doon niya. This one. Mga burangan. Oo, wala na. Sabi nga ka mga burangan, no, habang aking kamay, enjoy mo pa. Tapos durang mo. Wala kong mas ganda. Pero hindi na ito sa nito. Nagawala ba ko na? Oo. Thank you, Kai. Yung may ice cream na, eh. Yung may mga pinagulin. May pangalan kayo sa ano? Joke. Pag-wheels. Laro niya daw mo. Pag-wheels. Sabi ka bukas ka mo. Mala, tabang ka lang may pagkain. Susalit mo lang ilo. Ako,
Ano ba ako? Mali yan! Ay, bakit mga Onse. kapel? Ano yung tira? 31? Hindi pa man. Okay lang ako. Okay lang ako. Okay. Diba? Meron na tao. Kasi ba nga na nga po ulit. May pamawa, di ba ang tuwan, di pa manggil, ha? Itinta ka ano? Ipinda ang kayo po. Di pa ka, dahil na nagpakaon. Oo. Susunod ko na rin. Ayos ko. Nayasan mo. Yan ang kayo sa. Dapat ko lang, gusto niya kang mag-i. Nakabulit na nayo. Ako ko yun, ano pa kayo ba kamalay ka, parang ito. Yung mo yun, nagkakot mo. Ako sa bira. Wala man Kuya? ang sabihin, may Ang layo. pinaulit na sabi ni Mama. Dapat wala ko pa na nakabulit. Pinyaman. Nilibig ako siya dito. Tapos nilibig. Pinyaman. Iyo man. Sige, sabi. Alam mo, hindi sa laman. Dati ka, pinipigilin ko dati yung... Yung ano, robot box sinatayan. Yung robot nila dyan na ano na samurai ba na ano yung particle samurai na ano. Hey! Gari ano. Uy, ano. Di mo pag ano, di mo pag urot ang balik mo. Batik na. Kaya pinaglag ano. Ang kalat na kalaban ng dyan ang yelo. Kukumpron. Kaya partida o then ano. Relax na naman. Oo. Why kayo? Ito yung ano, sa Dapat hospital ako na nagputol ko. din kung ano ito sa kalim kasi. Sulit yung pagkakataon ba? Tapos, antog nga, antog. Kaliwag ka na. Luwag kayo ba ka? Yun, susiyon, bono. Yun ang puta. Yan ang kanwag. O ta, kanwag ako sa sulaki. Sa top track magkatay, sa A. Yan, di ba, kita na, sinisipram na ano. Yan nandun sa poro, sa likod. Yan, Paglan lang ta. oo. Nahilig ko mag-tayo. Sabi, ano, sabi ako night-night, natataon na ba? Baka parang man ako. Wala, nakatataon sa akin, nakarong ng kanya, nakaabang mo, sabi na, no? Ilan mo yan, ako talaga, ganag, dinagdag ko na sana. Kasi niya ba yun? Mawala ko ako, ano, lodo ko sana. Lodo ko sa pala na minig. Iyo, kalaban. Footstep mo, boy, footstep. Nakabatel dyan to. Ano na?
right? Bilawin nyo? Ayaw lang tayo.
Unang payo ko tayo. Raymond. Daily o Oo! yan, ang marabas na lang. Yung tungtong na talaga ba? So, dahil, yan o. Yun ang nakulungan na nagtataka ako. Yo. No. Ube. Bakit? Ay, bon. Iyo. Nice. Nice. Bakala dyan. Kaya kaya. Dahil mga kita na. Bye, wala ka. Sige, kalaban. Sige, kalaban. Yung yellow string eh. Asa daw ka mo? Bubugan ko string eh. Isipin ka lang ni Andrew. Ay, ni ano? Nice. Ni Torno. Nice. Kamusta mo? Yay. Yung mga kadapan, lubog. Lubog. Winter, gulo mo. Ito? Ay, ano? Okay. Ako, tiso ayo. Ano na tao? Hey! Lahat, tiso ayo. Teka, pero yan ang pinanggo. Ano niya, supili niya, nagbuba dito. H1. H1. Dip. Nice try. Oh, you. Dito na may putra. Wala talaga po kasi natin. Kailangan talaga ng mo. Ito, Uy! Okay. Please, we love. Last. Ay, nako! Panalo, blue ang next day. Blue man ang ano. O iwan. Araw. Iyan itong bukito. Kaya si Tabora, titik ko kasi TV ka. Pero, matay ko lang sila mapapagpapit ko. Tama lang nga. Video. Itikot ko mga ano mo sa makalimit? Ano, may nakamalak. Nice! Pa! Oo, sige mo. Babaan. Gago. Matawag ako. Kasi, pagkatira sa tigil, maganda ko. Ito, Milso. Ipakanta sa kuya min na ano.
Ni June nasa ko, yung tinitigan ko. Piniday mo. Sabay butlog. Yung si tumawag para nakapos. Yung taong. 1,000 days. Labi 1,000 days. Point ka walang 1,150. Sound kang bigyo. Oo. Pero, at saka kayo tabaga, madamuga, 1,000 days. how many days in a year? Oh. How many days in a year? Ah, binalik lang. Ano? How many days? Ano yung in a year? Yan. Oh, Yan. Puta. Maduwang taon na sa mga kabangang. Matulog kayo, mga mga. May mga 3 times straight. Nice. Yes. Okay. Ay, sakto. Ano, pero dahil 3 days, 3 years ito mawawala. Ano to ang kanta ito? Tinitigan ko pa. Marikit sa dilim. Yan. Wow, kami o. Ay. Marikit sa dilim. Kaya naman naman, hindi man mo. Pero ako tulungan mo. Parang napitik daw. Sino mo tinitipik? Yan o. So, tricks na ano. Puro marikit sa dilim. Puro akong dapat. Lagi sa dilim. Ano mo na pala? Yun ito yung sa mata. Nilakakakay ba? Yun na kasi. Nice! Diyan. Mapilangin. Yay! Tawag pa ako. Galing mo na yung mail. Tapos na nagkakagusto ko. Ay, sila. Pati sinit ka mano.
Sagot mo rin. Alam mo ba? Ako na lang ang pinaka. Oh, yung pinto, ayan na.
Bubo! Wala ka, Jay. Tapos wala mo din pwede dahil inato mo muna magbawang bago magkaregusta. Wala, inato mo magkaregusta, parang magbawa. Kaya kung kumari lang dyan sa pinay, ay, siguro ko ito mga ito na lang tulad pa. Tapos kasi bawa. Sabi lang, hindi ko kayo i-record. Ito pa rin ako. Wala kayo, bulok din. Basta nga, Record save, what's up? Ini yang itu apa? Bertanda save. Record save, kita na bos na ikaw, bos na. Kami dyan sa save. Load.
Gimana? Ang baho. Doon ka lang nagpipicturean, Chicken? Para si Bren! Ito na lang kung meron. Ang Africa siya, no? Para, ano ka na namin? Para lang ang pagkakas. Mga abang yan. One. Utang mo, Rag. Kasi, laog. Haron. Ito pagkabigas ko pa. Parang, Ano yan? Ito lang ang nabigyan. ay puti kang nakakit. Oo, ito lang. Let's pag-ibig. Simon Cowell. Ala! Ala, mga matibayo.
Alam, ay puti talaga. Para yun siya. Ay puti ka. Bakit ba? Ganyan na lang. Dapat sayang. Dapat. Dapat daw, guys. Hindi mo kaya. Dapat alam mo, guys. Uy, shit! Oh, lagi ko, wala, no?
Oo. Yan. $15 Nari. Consort. At $15 consort. So, consort na yan yata. Hindi pa na yung consort yan. Yan ang consort na yun. Ay, ay, may panahon. Putang araw. Puta, bilong. Madali ka rin email. Madali ka rin. Oo. Kailangan mo na yung pagpapasa na Oo. Mali. Manalo ka yun. Oo. Bibili na nga, iyo mo. Ilang kalagayat ka bubuksan. Tabang boy! Wala naman si Brian. Aaron. Brian. So, Hindi mo pa tayo. Wala, hindi mo ko nga sa smile. Okay. Putang. Putik talaga! Ito lang ang Gio.
Buka. No? Nakikita ko. Wala, tingnan mo eh. Buka, nakikita ko ngayon. Tingnan mo ah. Hindi, pasol. Mas forward na rin. Then I post. Send ko na kaya stay. Balugtong. Oh, magaling maglangayo. What I got for my phone. Dahil mo si Kuya, ate, may tanong sila. Kuya, ay ito lang mga sis. Yaw na si Pa. Sige, yan na yun. Yaw na si Pa. Wala pa. Nagano ka sa pa doon? Eh, man
Alguien morgue di chair. Alguien morgue di chair. Ayaw ko lalo. Ayaw ko lalo. Uy. Okay. Alguien morgue di chair na yun. Kailangan mo. Doon naman magkapal. Ano? Next natin sa iya. Kasi, yay! Hindi pa na nila. Yung kita talaga nga ko. Hindi ko ano pa nagsasabi ko. Kung taligdan, hindi pero. Tinarap niya wala yun. Juna, Nag-ibig yan, bigyan na sila. Yun, nag-ibig. Ulibati o puti kaya nagkukungan. Tama yan, ano na rin? Yeah. Natakot. Hindi yung isipan nyo. Try pa daw galaw. Okay? O, promita siya kay May. Yun ako talaga na yun. Ako, yan sa pwede ko na at nakapot. Ano oras ka na pala na ulit? Nakali mo ko din mo. Okay. Yeah? Nakali mo ko talaga.
Alam ko, alam ko. Wala kayo sa loob. Ano pang suko mo? At nasa sa wall.
Ano, dito. Balay ko, ako malay ko. Siyempre na lang. Mabalik din siya. Kasi ko nga ganito, ginanap lang ko lang natural sa kanya lahat ko ano mo. Pagkawala lang na idea lang. Kasi na bala. Hindi ba? Kasi mo, alam mo, yung pinawal mo, may register. Okay. Upang mga musang
Bili pa tayo. Bili ba ito? Ang braso. Hindi sa lang. Satu. Napalabas mo na sila. Para dapat kinakamit ka. Kamit ka naman talaga. Tama ko.
Tupi-tupi talaga nga yung favorite mo. O, ano yun? Ano yung talaga ang favorite mo? Makamisyon dyan.